Mar, nabili dyan. Eight, 3-2. Back to you. Propeta. Anong bibili mo? Breakfast?
yan. El Campino na sa attendance. They are shitty. Shitty. Shitty job. Kadugyutan. Bakit gumit na si kuya? Laki-laki. Yan. Pasok. Nako. Matan. Naman. Yung alak din, pangit.
Medium orange na. One is chicken with egg medium orange. Tapos tap yung payment. Thank you. Ayun, so para sa inyo, hindi kayo updated. Ano kaya pwedeng dahilan pa kung hindi kayo? Sir Melo, nung umaga, aminado kami na malaki yung naipulot na traffico dahil na hindi namin inaasahan yung mga drivers at operator na tumama po doon sa protesta. Ang isa pang dahilan kasi ano namin yung malakas na post ng nandiay kami po ay patang-patarin at nakapito pa yung mga oras na yan. Mga lugar po na Ingit lang ako sa tao. So, bakit? kaya po nagpulot din na napatid pa kami. Nasa dito na tayo. Kahapon pala, kahapon pala ay may nangyari. May isang video recorder na ang kasi niya nasunog sa mga ganyan dito. Yeah, mo naman. Pagastos. Kapag ano? Wala. Kung nangyari kahapon, malayo po kasi ako doon sa Gulay-gulay. namin ang kapulisan para makapag-stay kasi ng madadaanan dahil nga pindahin po yun tumaghihap po doon sa protesta. Makikita natin doon sa mga video na talaga po hindi po magkanya. Kaya ginagawa natin ng paraan kung paano hindi makakapagpatawid ng mga Pero may interview ka kahapon ba? Sabi mo, hindi nga nasuntok pero naitulak naman. Eh, nasaktan din yung tao. ang
Egg lang. Yan, para maabot na ito. Kasi po, wala naman po problema sa ating natin po. Dahil kaya po nung mga oras na yun, nakita namin siya kung kasi tumigil po ng pagsigaw niya. Kaya po kinalma muna namin. Siguro po ito yung panahon na mapagka medyo almado na at wala na pong vision ay makapag-iwan sa lahat. Kasi po namin naman, malaki po ang respect na kaya po namin kung ano man po yung nangyari, maganda po sa balikat po nung nangyayari kahapon, hindi naman po maibakaliin na update namin yung mga pangyayari na yan at humihingi po kami ng paumanhin at kami po ay papakipapalo na naman po yung nangyayari kahapon. Ito ba't mayroon kayong mga binitiwan na salita na ganito? Bias at bayaran ng interest, pero lagi silang humihingi ng komprensya o lagi kayong humihingi ng coverage sa media naman. At po, sa lahat, may mga nakapagsalita po sa atin yung policy yung pagkakas niya. Kasi yung pag-after po niya na mag-suggest sa report, pero yung mga kayaran wala ko akong clarity na dati. So, dapat ito naman. Kasi meron man po yung oras na nagtakong from Asia. Dito na po narinig. At napakaya mo rin na po sa Garot. Ang po ang personal sa akin yan po, Torpedo, kung ano man po yung nangyayari sa hapon, ako po ay lubos din na nalulungkot at nag-aalala na sa pagdami ng panin. Ako po ay humihingi po ng paumanhin sa lahat po ng nangyayari na po sa mga nagawa natin, kung ano man yung naging komportasyon sa ating mamamahayag, serman, at medyo po yung nasusunod sa traffic po yung comment na namin sa atin. Ano po yung papakumbara po yung pulong po. Salamat, magsasabi mo po. Nagsalubaba po at mabuhay po kayo. Si Marwan Buena, chairperson ng Grupong Caribera. Oras, alas 54 na po ng umaga. Entrado sa Super Radio, DCW. Check yourself and use Rexona after every bath. Ang #1 new lotion ng bayan. Say no to an emergency. Wala ulit ang paulat tubig, guys. Tama-tama. Tubig na iinom ay Aqua Tabs 1 Purification Tablet. 1 tablet po ng Aqua Tabs na kaya mong ininom